Welcome po sa Achichichichichi. Prokod na naman na naman na naman na naman na naman. Shut up! Anong I don't know? You should know. Putuli ko na naman dyan ha. Nakairita na naman eh. Yeah! Ay, umaasa pa ba ako magaling? Hindi na yata. A-I-O-U. Change the song! Be over the top. Gumagumagum. Sinapo. Manununtok ako. Hindi pa ganun. Kailangan talagang pag-ganun. Bugbuga na! Lay! Sapa! Lay! Andyan pala kayo. Hindi ko nagsasalita dyan. Welcome po sa Sound Stage Sargo Music Center. My name is Coach Joseph and welcome na naman po sa isa na namang episode na naman ng isa pang na naman dyan. Welcome na naman po sa isa na namang episode. Talagang na naman. Ano? Ewan ko ba? Welcome to Sound Stage Sargo Music Center and nandito na naman tayo sa isa na namang episode na... Ano ba ito? Para ako nasa loop. Ano? Okay. Welcome to Competition 101. Okay, before we continue at meron na naman akong nanaman na sasabihin sa inyo. Ayan, invite ko muna kayo to like, share, and subscribe to our YouTube channel which is Sound Stage Sargo Music Center. And also, click the bell icon para ma-notify kayo kapag meron tayong mga bagong videos na lalabas. Ang topic natin for this week ay Top 10 Things That Went Wrong During an Audition. Last episode, ang pinag-usapan natin yung audition ni Valentina. Saan siya nagkamali sa audition niya? Choice of song. Diba? Yung kumanta siya ng isang kanta na kung saan hindi naman niya alam kung anong alam niya yung lingwahe, pero hindi niya alam paano magsalita or kumanta ng English. Inamin naman niya. Kung gusto niyo mapanood, nandiyan lang po talaga sa YouTube page natin. Okay? Ngayon, ibang episode naman o iba na namang pag-uusapan nating audition. Okay. Ang topic natin sa audition na to is sportsmanship. Diba? Ano yun? Pagiging sport. Di lang kasi pang pamilya, pang e-sports pa. Okay. Audition to ng mag-best friend. Na dalawang babae mag-best friend, mag-audition sila sa isang competition na kung saan maraming nanonood. Isa na natin, ha? Play! How are we? Really, really nervous. What are your names? Abby and Lisa. Yeah. What's the name of the group? Abby Lisa. I'm Abby. And I'm Lisa. And together we're Abby and Lisa. Diba, we're both really loud and bubbly and we kind of like, just like to put our music on and jump around and just go, we always get moaned up for doing that. It's so funny. Okay. Loud and bubbly ang pagkaka... Ang tawag dito? Pagkakapakilala na sa sarili nila, light, ano, loud and bubbly. So, ibig sabihin, like, majorly, whoa! Wow! We like together every day. I sit at her house for the whole of this week. How cool is that? When we sing, I think my voice is like, I think hers is lower than mine and mine's higher. Yeah. Ayun. Ang feeling ni Lisa, yung naka-leopard print ko yun, basta yun, yung mas matangkad. Ang feeling ni Lisa, mas mababa yung boses daw ni Abby kesa sa kanya. Siya daw mas mataas. Malalaman natin. Mamaya yan. I mean, but we really want to do it together, really. It's like, because it means everything to us. Hello. Hi. Ba parang si B1 at si B2? Welcome. I'm going to show. Sorry. Hi. It's Louis. She was saying you were really fit early anyway. Sorry. Louis. Yeah, Louis. And I said he's an old man. Sorry. Wait. Stop natin, ha? Talaga sinabi niya old man si Louis, di ba? Close kami ni Louis, di ba? Ay, pare! Hindi. Di ba, sabihan mo yung judge mo ng kakaumpisa pa lang old man agad? Parang gusto mo talagang insultuhin agad. Bakit? Diba? Though, isipin natin siguro mga bata kasi itong mga to, kaya medyo hindi pa nila alam yung mga sinasabi nila, medyo tactless. O kaya mas sa Tagalog, taklesa pa. Pero yung mga bagay na yan, na pag-aaralan yan, alamin mo yung mga pwede mo sabihin at yung mga hindi mo dapat sinasabi kapag nasa harap ka ng judges at audience mo. Yan. Una-una, insultuhin yung judges mo.
wala akong nakitang nag-audition na, teka, ano, paano ko ba insulto yung itong judge ko pag nabwisit ako dito? Diba? Hmm. Okay, Recho. Same age as my granddad. I said you, sorry. Granddad daw, diba? What do you mean old? Pardon? No, you know, Lou. Let's go back to these two. What are your names? Diba? Abby and Lisa. Okay, and how old are you both? 18. 17. Right, are you sisters? Best friends. Well, no, my sisters have cousins, but they're best friends. Kasi magkakaroon sila kaya feeling names sa amin. Okay, and why did you decide to do this? Because, I don't know. Okay, tinanong ni kumparing Simon, bakit kayo mag-audition? Ang sagot ni Abby, I don't know. Anong I don't know? You should know. Diba? Sinong makakaalam bakit ka mag-audition? Ano yun? Tumayo ang mga kasama mo sa bahay, sumakay ng sasakyan, sumama ka lang. Pagdating doon, mag-audition ka. Okay. Yun ang I don't know. Pero kung ikaw mismo ang pumunta dyan at sinama mo yung pamilya mo, may kasama ka pang best friend mo, hindi mo pwede sabihing I don't know, diba? I don't know ka dyan. Nakakaano yung cricket, diba? Play, siya pa, play. Can everybody stop laughing at me? Oh my god, yeah, they... Ayun, ako, conscious, nagtatawa na ni mga tao. Basically, we kind of just randomly sing with each other and we just like wanna like, don't know, prove people that we can... People can stop laughing at me, sabi ni Lisa. So, ibig sabihin, alam niya na siya na ang pinagtatawanan and hindi, people are not laughing with them. They're laughing at them. Ang laki ng difference ng dalawang yun, ha? So, pag gano'n na yun, ibig sabihin, katatawanan lang kayo. Hindi pa nga nag-ubisa yung kanta, di ba? Game. Like, don't know, prove people that we can like, get confidence to do things. Ayun, nag-start na mag-upo. Shut up! You shut up! Ayan, walk out na! Ewan ko ah. Dapat seryoso ito. Ba't kung ang nakangiti ako, di ba? Are they coming back? Hmm. Diba, walk out? Wala pa nangyayari, walk out ako. Hang on. Okay, sorry. So we've had our first tantrum. Right, we got everything worked out now. Yeah. What are you going to sing? Shame Ward. Di ba nagtaas na nakilay si Simon? Right, you can agree Simon on that, can you? Yeah. Good. Okay. Yeah, where's the music? Putulin ko na naman dyan, ha? Nakairita na naman eh. Tinanong ni Simon, anong kakantahin nyo? So parang nagtuturoan pa yung dalawa, ito ba kakantahin natin? Di ba? Yeah, where's the music? Pili ko nga talaga hindi niya alam bakit siya nandyan. Yan but na, stand on the S. Kung maasa ako magaling yung dalawa, sana magaling. Ako, ayan na ang tono, nawawala na. Yeah. Please, you know where I come from. Okay, mag-usap kayo. You know my story. Okay. Kausapin mo. I-check mo muna. Sa malikod na si Abby. No. Ganda ng judge. Sakit na ng ulo ni ate. I'm not here. Ay, umaasa pa ba akong magaling? Hindi na yata. Okay. Pero kung tutuusin nyo, kung first time nila kumanta sa harapan ng maraming tao, mas confident sila kaysa sa akin nung dati na tagang nag-audition, nangangatog ako, pero hindi naman ako rude. Diba? Pero itong dalawang to, hindi nila alam ang level ng skill level nila sa pagkanta. Feeling nila ando na, ayun na ang level ng pagkanta ng ni Kelly Clarkson, di ba? Shania Twain, Regine Velasquez, Morissette, di ba? Pag mga Pinoy na, mas malakas ang boss ko. Hindi kasi,
alam ko ang pinagdadaanan din ng mga professional singers natin. Hindi yan overnight. Ang daming training, competition ang pinagdadaanan para makuha mo yung level of yung skill level na meron ka. Okay? Pero hindi naman ibig sabihin sumali ka sa 100 contest ay gumaling ka. Hindi pa rin. Ang gumagaling yung talagang nagpa-practice, inaalam saan siya may mali, inaalam paano ako mag-i-improve. Parang kunyari ikaw sumali ka sa contest, nakapanood ka ng isang magaling kumanta. Huwag ka magalit doon kung magaling siya. Alamin mo bakit siya gumaling o saan siya gumaling. For example, kaya nung kalaban mo kumanta ng 2 line, isang hinga. Eh ikaw kalating line pa lang hinga ka na ng hinga. 'Di ba? Sana'y wakla ng wakas. 'Di ba? Putol-putol lang ginagawa mo. Kailangan ang isang hinga mo matagal. 'Di ba? So for example, kunyari simpleng A E I O U. Lagyan natin ng tono. A E I O U. Yun, isang hinga yun. Okay? Kaya nyo ba yun? Gawin natin ganito para mas may challenge. Tama na nga. Baka maubos ang oras natin. Anyway, yun yung sinasabi ko. Sa competition, gagaling ka not because sa dami ng sinalihan mong contest. Gagaling ka dahil natuto ka sa bawat contest na sinasalihan mo. Okay? Diretso tayo. Itong dalawang to, feeling ko walang matututunan to. I'm here. Okay, wala sa tono. I don't think nasa timing sila. Change the song! Ayun. Change the song! Nagbunang mga tao na naman. Diba? Itura ni ate. Basically, at the end of the day, we don't care what you guys say. We just came up... Ayun naman pala. Si ano, si Lisa, I don't really care naman pala daw what they think sa performance nila. So... Hindi makaya siya kapatid ni ano Valentina last week. Diba? Kasi ganyan din ang sabi niya. Obviously, we care what you think, but she's just being a bit over the top. Can I be honest with you two? You have the worst attitude of any contestants I have ever met on any of these shows. Obviously. Titik mga bata pa yan. Seriously, rude na sila. Like, when you're up here, yeah? And then they're like, boom! Yeah? Parang nagutong piyaya ang narinig ko. Yeah, but Lisa, you did tell them to shut up before you even started singing. Oo nga naman. At the end of the day, you already told them to shut up before you even started to sing. Diba? Parang... Ano expect mo sa tao if you don't respect them to respect you? Malamang hindi. Kasi ibabalik lang sa'yo yan eh. 10 times pa. Dahil ang daming nanonood dyan. 100 siguro yan. O siguro abot din ng 1,000 sa dami ng tao nanonood dyan. Isipin nyo, di ba, parang kung ano ipapakita mo sa harapan ng stage, yun ang babalik sa'yo. Ika nga, siguro forgivable pa o kaya naman mabagbag pa yung loob ng mga nanonood kung hindi kang magaling pero feeling mo parang sana matuto ako, gumaling ako, di ba? Dito lang ng ganyan, delusional ka na, yung parang deluded na masyado utak mo na parang ang galing mo. May mga kalala kong ganyan eh, feeling lang ang gagaling nila. Oo, pero minsan nawawala rin yung galing because sa hindi tamang attitude. Parang itong dalawang to, paano kung gumaling pa tong dalawang to tapos ganyan ang ugali nila? Diba? Hey. At the end of the day, the audience are entitled to their own opinion. So let them say what they want to say. The singing was not great, girls. Who are you? Me. Oh, diba? Who are you?
Di ba kahit si Abby na nagulat sa sinabi niya? Hindi ka. Hindi na po. Di ba? Putulin na natin itong audition na to. At walang kwenta ang nangyari sa audition nila. Okay. As I've said, sportsmanship. Very unsportsman. Nang ano, yung parang hindi pang pamilya at hindi pang sports pa ang ginawa nila. Diba? Nag-tantrum, nag-visit, pinabalik, tapos kumanta na inis, nag-shout out sa mga tao, ininsulto ang mga judges, parang ang gulo. At di ba, parang ano ba to, pinagod lang kami. Magwawala lang pala itong mga to. Diba? So tayo, pag tayo mag-audition, you have to make sure na handa tayo sa anuman ang kakaharapin natin. At handa ang isip natin, tanggapin kung pangit man ang comments ng mga judges natin. Lalo na ng mga audience, for example this one, may mga audience na talaga nagre-react. Diba? Sa Pilipinas, kung ayaw sa'yo, wala lang. Hindi papalakpak. Tititigan ka lang naman sa mga gagawin pa yun ba, diba? May dati, ano, nanonood ako. May pinapanood akong performance. Alam ko yung taong yun, parang may sama ng loob. Hindi ko alam kung kanino. Eh, napatingin sa akin. Diba? Parang, kapag nasa stage tayo, we're there to entertain. Hindi para makipagtalo sa mga audience. Yun ang tatandaan ninyo. Okay? Parang, pag pinapanood ko to, parang ang dal-dal ko dahil parang nakakainis manood ng mga ganyang audition dahil hindi dapat ganyan ang matutunan ng mga kabataan sa audition na gagawin ko basta gusto ko. It doesn't go that way, kids. Mag-train, mag-aral, pagbutihan, alamin ang mga dapat gawin at hindi dapat gawin. Okay? Makakatulong sa inyo malamang itong mga videos na ginagawa natin para magkaroon kayo ng idea ng mga do's and don'ts man lang. Diba? Kasi kung ako wala akong pera, I don't have the funds para mag-train, mag-check ako sa YouTube, sa lahat, online, facts about ganito, ganyan, para matuto ko. Diba? Okay? Ay, nakakapanlambot talaga itong episode na to. Pero ganun talaga, sapa ka na lang. Bugbuga na! Imbis na yugyuga na, dapat bugbuga na. Diba? Pero sana naman hindi ginawa ng isa na sinapak niya yung yugyuga na sa harapan ng maraming tao. Diba? Pasensya. Pero ito ang tanong. Feeling nyo ba friends pa sila hanggang ngayon? Diba? I don't think so. Kasi kung ako, diba, magsapa ka kami sa harapan ng stage, malamang hindi na kami mag-uusap hanggang ngayon. Anyway, ay sana may natutunan kayo kahit konti dyan sa audition ni Abby tsaka ni Lisa. Ako, may natutunan ako. Ang natutunan ko, kung manununtok ako, hindi pa ganun. Kailangan talagang pa ganun, diba? Para talagang, ha! Okay. Anyway, bago tayo mawala sa usapan, I just want to remind everyone to please like, share, and subscribe to our YouTube channel, Sound Say Sabgo Music Center. And ano na naman kaya ang pag-uusapan natin at himay-himayin na audition next episode. Abangan natin yan. Again, this has been Coach Joseph and magkita-kita ulit tayo next time. Bye! Sound Stage Voice Training Express.